Tuluyang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you
Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Saan lapit bakla? Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So, ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyan angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang.
Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko pabarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So, alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama
Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling madaling bato, bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga gagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Pundol ay... Iyan namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang Ang aming aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. At kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio at kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello.
Mga kabisyo, oras na muna natin sa Bunga Puluhan is already 9:01 PM na po. At mga kabisyo, samahan niyo po ako simula alas 9 at hanggang alas 12 ng madaling araw sa ating programang Rocky Secret Files with Titan Jello at syempre ang ating Top Secrets. Mga kabisyo, sa aking pagbabalik, malalaman po natin kung ano na naman po ba ang panibagong kwento na mapapakinggan ninyo sa ating programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Isang kwento na naman po na kukurot sa inyong puso. Kwento na may matututunan tayo. Kaya mga kabisyo, di ko na po papatagalin pa. Enjoy nyo lang po ang ating gabi habang bumabiyahe kayo. At kasama nyo kami dito sa aming programa sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Handog ko pong awitin sa inyo is a beautiful song by Tiffany, All This Time. Metro's #1 Love Radio. Basic! Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, susubok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? kunyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, aming mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga gagaya. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Siya. Kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Oh. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun pagpapalat na na ang ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, mahina ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Pundol ay... Kuya Bob. Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ay, ito ay Hopya, may-ari. baboy. Opia. Hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy Ito niya pa ay ay malinam na. ating titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Oh. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na OFM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi.
Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, ay pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Okay. Ang susunod na salita ay Panimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! Panimakas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw ha? Ang akin ay mabuhok.
Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Yung maliliit lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo? Ito yung pabayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay ka ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako? Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Brief. Ang hirap eh! Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan, kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchinoimnida. Hello, kabisyo. Hello, mga mahal. Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So, I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan.
Yan. Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Patawa ka naman dyan. Kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, Ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Good evening mga kabisyo. Mula Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Isang panibagong kwento na naman po ang ating mapapakinggan ngayon sa ating programang Rockies Secret Files with Titan Jello. Mga kabisyo, isang kwento na pwedeng kumurot sa ating puso. Kwento ng isang kabisyo natin na pwede nating kapulutan ng aral. Kaya hindi ko na po papatagalin pa. Sama-sama po tayo mga kabisyo na pakinggan ang ibinahaging kwento ng ating kabisyo.
Hi DJ Rocky and DJ Jello. Madalas kapag sinasabing single parent, ang unang pumapasok sa isip natin, ang nanay, babae, ina na lumalaban para sa anak. Pero sa kwento ko po DJ Rocky at DJ Jello, isa akong ama na natutong maging nanay na rin. Itago niyo po ako sa pangalang Emmanuel at ito ang aking secret file. DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra. Kasal kami ni Lucy sa loob na 4 na taon. Simple lang po ang buhay namin noon. Pareho kaming may trabaho. Ako ay isang pumapasok lamang sa opisina. Siya naman ay may mas malaking oportunidad na dumating na pwede siyang makapagtrabaho sa abroad. May anak kaming 2 taong gulang noon at itago na lang natin sa pangalang Erica. Isang masayahin, malambing, yung tipong kahit pagod ka na sa trabaho, isang yakap lang niya. Parang nawawala ang lahat. DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra. Isang gabi, kinausap ako ni Lucy. May offer daw sa kanya sa ibang bansa. Mas malaking sahod, mas magandang kinabukasan, at malaki daw ang maitutulong nito para sa aming pamilya. Hindi po naging madali ang aking desisyon para payagan ng aking mahal na asawa. Pero bilang mag-asawa, pinag-usapan po namin mabuti. Pinili naming sumugal at maipagsapalaran ang aking mahal na asawa sa ibang bansa. Sa madaling salita po, umalis siya. Ako po ang naiwan kasama ang anak namin na si Erica. At ang mga magulang ko na siyang tumulong sa pag-aalaga. Sa una, maayos naman po. Walang palya ang communication namin. Bagong-bago pa nga noon ang Facebook kaya halos araw-araw kaming magka-chat. Pinapakita ko kay Erica ang nanay niya sa screen. Kahit minsan hindi niya pa lubos maintindihan. Alam mo, DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra, noong mga panahon na yun, umaasa ako noon na pansamantala lang ang lahat. Pero dumating ang panahon na unti-unting nagbago ang takbo ng buhay. DJ Rocky at DJ Jello, nagkasakit po ang nanay ko. Ako ang sumalo sa bantay sa ospital, alaga kay Erica, pasok sa trabaho, at sobrang hirap po ng mga panahon na yun. Hanggang dumating po yung araw na hindi po kinaya ni nanay. Pumanaw na po siya sa kanyang sakit. Alam mo, DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra, hindi pa po ako nakakabangon sa lungkot. 1 buwan pa lang lumilipas na nawala na ang aking nanay. Sumunod naman po si Papa. 2 magulang sa loob lang ng maikling panahon. Hindi ko po alam kung ano ba nangyayari sa buhay ko noong mga panahon na yun. Pero ang tanging sinisigaw ng puso ko ay kailangan ko
ng kasama. Kailangan ko ng kausap. At mas kailangan ko noong mga panahon na yun, si Lucy. Pero DJ Titangelo at DJ Rakitera, hindi po siya umuwi. Ang dahilan niya po noong mga panahon na yun, ng kontrata niya raw, ay hindi pa pwedeng umuwi. Kailangan niya daw pong tapusin. Ano man daw po ang mangyari dito sa Pilipinas. Dahil mahigpit daw po ang kanyang amo. Doon po ako unang nasaktan ng malalim. Pero pinilit kong intindihin. Pinilit kong maging matatag para kay Erica sa aming anak ni Lucy. At doon na rin po nagsimula ang pinakamalaking desisyon ko. DJ Titangelo at DJ Rakitera, iniwanan ko ang trabaho ko sa opisina. Oo, iniwanan ko. Kasi na-realize ko na hindi ko kayang pagsabayin ang lahat. Wala mag-aalaga kay Erica. Wala nang magulang na sasalo. At ayoko maramdaman ng anak ko na mag-isa lang siya. Kaya naghanap ako ng paraan. Nagnegosyo ako. Maliit lang sa umpisa at tipong buy and sell at kung ano-ano ang aking mga tinitinda. Basta kumita lang kahit papaano. DJ Titangelo at DJ Rakitera, hindi ko inaasahan na unti-unti pong lalago ang aking inumpisahan na maliit na negosyo. Hindi man kasing laki ng sweldo ko dati pero hawak ko na ang oras ko. Ako po ang naghahatid na kay Erica sa school. Ako na po ang naghahanda ng baon niya. Ako na rin po ang gumigising sa umaga at huling nagbabantay sa gabi kapag may sakit siya. Bitbit ko siya sa mga lakad ko. Minsan nga nasa gilid lang siya habang nakikipag-usap ako sa mga kliyente. Minsan, natutulog pa siya sa mga tabi ng mga paninda ko. Marami nagtatanong sa akin, DJ Titangelo at DJ Rakitera, kung napapahagod daw ba ako. Ang sagot ko, oo. Pero nasanay na din. Sa tulong ng kapatid kong babae, nakakaraos kami. DJ Titangelo at DJ Rakitera, alam ko na darating ang araw na magkakaroon na rin ang sister ko ng sariling pamilya at iiwanan niya din kami ni Erica. At hindi nga po nagtagal. Dumating yung araw na yun. At bumalik na naman po ko sa aking sitwasyon na nahihirapan pero kinakaya. Napapagod pero nagpapatuloy. DJ Titangelo at DJ Rakitera, habang tumatagal, napapansin ko rin ang pagbabago kay Lucy. Dati halos araw-araw kaming magkausap hanggang sa naging madalang na po ang aming pag-uusap. Yung mga reply niya sa akin ay mas maikli na. Minsan wala pang gana. May mga pagkakataon nga po na hindi siya matawagan. Busy raw, pagod, may trabaho, ang dami niya pong dahilan. Pinipilit ko pong intindihin pero may kung anong kutob na hindi ako mapaliwanag. Meron pong tumatakbo sa isip at puso ko na hindi ko alam kung ano ba yung mali sa aming relasyon. Hindi po ako mapakali. Hanggang sa dumating ang punto na lagi na kami nag-aaway. Simpleng bagay, lumalaki. Simpleng tanong, nauuwi sa sigawan.
Hanggang isang gabi, hindi ko na po napigilan ang sarili ko. Tinanong ko siya. Lucy, kailan ka ba talaga uuwi? DJ Titan Jello at DJ Rakitera. Tumahimik siya ng sandali. Tapos ang sagot niya, sorry, hindi pa ako uuwi. Walang kasiguraduhan dahil wala pa naman ako masyado naiipon. Alam mo naman, nagpapadala ako sa inyo. Sobra na naman ako nalungkot, DJ Titan Jello at DJ Rakitera. Yung mga sagot niyang walang kasiguraduhan. Walang pangako. At doon ako tuluyan na nagalit. Pero hindi ko alam na may mas mabigat pa palang katotohanan na naghihintay sa akin. Good evening, Kabisyo, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila, sa lahat po ng mga nakatutok ngayon through online at on air. Hello po sa inyo. Ako po pala ang inyong lingkod na titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Yani, good evening, Yani. Tin Rivera, good evening. Happy listening right now. Ang hirap talaga ng LDR ang inyong relasyon, no? Grounded po yung mic. Totoo ba? Brother, grounded daw ba yung mic ko? Dude, pacheck naman ako. Maraming salamat. Grounded daw yung mic ko? Paano ba? Oo nga, meron siyang crispy. Medyo onte. Paayos naman ako, dude. Maraming salamat. Teka lang po mga kabisyo .
Kitty Fun Time Redemption Promo. At dahil partners tayo in celebrating babies' milestones, bibigyan namin kayo ng mga special na papremyo this year. Just collect empty wrappers of EQ Dry, EQ Pants, EQ Plus, and Genius Premium Pants to earn points and get cute prizes. Make eating time more exciting with a bamboo dish set. Make playing more only big. Ano yun? Good evening sa inyong lahat mga kabisyo. Dati din po ba kayong bata? Natural, naging bata din tayo. Totoo ba? Paayos naman ako. Tiki-tiki. Shoutout po sa Sigma. Uy, ano yun? Hindi sa akin yun. Shoutout kay J. Patrick Lazaro. No? Paring ano. J. Patrick Lazaro. Nanonood sa atin. Hello din kay Rosemary. Good evening from Tacloban City. Zodiac sign, Scorpio. Tama ba ako? Zodiac sign yun, di ba? Scorpio. Request ng kanta, bawal. Pag talking ako, wala. So kapag, dapat pala salita lang ako ng salita, master, no? Para hindi nawawala talaga siya.
Cyril Denise na nanonood daw ngayon. Hello po. Ba't parang malungkot ka, DJ? Mina, hindi naman. Happy naman tayo. Nadadala ako dun sa istorya. Diba? Nadadala tayo dun sa istorya, sa kwento. Diba? Ano kayang malalaman niya? DJ Rock, hindi pa po. Nasa first part pa lang po tayo. Hello po sa mga taga Carmona, Cavite, kay Marikit. Hello po sa inyo. Lungkot yung kwento eh. Foolish heart, hear me calling. Hello po sa mga taga-Europe. DJ Jello, DJ Rocky, kasama mo sa Friday. Bibisita po ako dyan sa studio. Yes po, nandito po kami on Friday. Magkasama po kami. See you po, ma'am, on Friday. Ashley, happy listening. JJ, hello sa'yo. See you po.
Hello po sa mga taga-Japan. Hiroki. Malalaman natin yan, Mina, kung maglolo ko ba. Ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Sa bawat pag-alis para maghanap buhay, may naiiwan na umaasa. Pero paano kung ang pag-alis niya ay simula pa lang ng hindi niya pagbabalik? Mga kabisyo, ang pinakamasakit na kalaban ang distansya. Hindi lang kasi milya-milya ang layo ninyo. Pati yung nararamdaman niya, unti-unti na ring lumalayo. Mga kabisyo, napakinggan natin ang unang bahagi ng storya ng ating letter sender. Damang-dama natin mga kabisyo na ang hirap maging matatag kapag ang sandigan mo malayo sa iyo. At mas mahirap kapag nararamdaman mo na unti-unti nang lumalayo yung taong minamahal mo sa piling mo. DJ Titan Jello at DJ Rakitera. Isang araw, may nag-message sa akin. Isang mutual friend namin. Nung nakausap ko po, medyo nag-aalangan pa siya nung umpisa. Pero habang
tumatagal po ang aming usapan, sinabi niya rin po ang lahat ng kanyang nalalaman. Ang bungad niya po sa akin, pare, gusto mo ba talagang malaman yung totoo? Yung nabasa ko po yung kanyang message na yun, DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra, kinabahan po ako. Kasunod po ng kanyang mensahe na yun, ay may pinadala po siyang litrato. At yung nasa litrato ay si Lucy. Kasama ang isang lalaki. Magkalapit sila. Sobrang saya nila dun sa litrato. Hindi ko pa rin po agad mapaniwalaan yung nakita ko na pinadala po sa akin ng aming kaibigan. Hanggang sa may isa pa siyang sinabi. Pare, huwag ka sana mabibigla. Buntis si Lucy. DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra, parang gumuho po ang mundo ko sa isang iglap. Hindi ako agad naniwala. In denial pa nga po ako noong mga panahon na yun. Ayokong maniwala dahil mahal na mahal ko po si Lucy. At naniniwala po ako na hindi niya gagawin sa akin yun. Ang una ko pong ginawa, DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra, kinumpronta ko siya. Matagal siya bago sumagot. Dinahandahan ko ang mga tanong ko sa kanya. Pinipilit ko pa rin na paniwalaan ng lahat na hindi totoo na buntis siya at meron na siyang ibang kinakasama sa ibang bansa. Pero ang pinakamasakit na natanggap ko ay yung mismong kwento na ibinahagi sa akin ng aming kaibigan ay lumabas din sa bibig ni Lucy. Umamin siya na totoo raw na buntis siya. Nabuntis daw po siya ng ibang lahi. Alam mo, DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra, ang pinakamasakit pa ay yung sinabi niya sa akin na hindi na raw siya uuwi. Ako na raw po ang bahala kay Erica. May mahal na raw siyang iba. At doon na daw po siya bubuo ng pamilya. DJ Titan Jello, DJ Rocky Terra, hindi ko po mapaliwanag ang sakit. Halo-halo po ang emosyon na nararamdaman ko. Galit, lungkot, panghihinayang, lahat po sabay-sabay. Pero, kailangan kong maging matatag. Kailangan kong maging matibay, DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra. Dahil meron pa akong isang pinanghahawakan. Yung anak namin na si Erica. Siya ang dahilan kung bakit ako bumabangon. Kung bakit ako nagiging matibay araw-araw. Siya ang dahilan kung bakit pinili kong magpakatatag.
DJ Titangelo, at DJ Rakitera. Ngayong taon na po na ito ay 18 years old na po ang anak ko. Dalaga na po. Malakas, mabuti ang puso, at sa bawat tagumpay niya, alam kong kahit papaano, may nagawa akong tama. Hindi ko po akalain na mapapalaki ko po mag-isa ang aking anak na si Erica. Mahirap, masakit, nakakapagod. Na bilang isang ama, ay palitan mo yung ilaw ng tahanan. Hindi lang ako ama, kundi isang ina rin na gumabay sa nag-iisa naming anak na si Erica. Kaya sa pagkakataon na to, DJ Titangelo at DJ Rakitera, gusto ko lang po sanang bumati ng Happy Mother's Day sa lahat ng mga tatay na tulad ko na hindi man perpekto pero piniling punan ang kakulangan. At happy Mother's Day din po sa lahat ng mga nanay na nagpakananay sa kanilang mga anak. Gusto ko lang pong sabihin na mahalin natin ang mga anak natin. Muli, ako si Emmanuel at ito ang aking Secret File. Metro's number one Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa
nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman ni Andres. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap Tama? yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang ng kasagutan Radyo ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang naisip. aming naisip na sagot ay sobre. It's kalu. pupunta sa OORADIO. Ako yung may suggestion. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw pa ba yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sunod. Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagat? Napakalambot nito. Masarap din itong Isa-usaw. isaw-saw sa kape. kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami. Para Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Ano sinasabi? Ano sagot? Bigani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada! Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na.
Mas Ganito ang dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Nakaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa Oorat. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na... Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangungopia. Ang score ay mapupunta sa Oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag. nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin.
Mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako nireto sa iba? Oo,
Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, Ma'am Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Ano maging isang mahusay na kabit? Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kabuuang storya sa ating programang Rocky's Secret Files with Titan Jello, ang kwento ni Emmanuel. Si Emmanuel po na nagpakananay. At bihira po yun para sa isang tatay na iwanan ng kanyang misis para pumunta ng ibang bansa at magtrabaho. Si Manuel na sinakripiso ang kanyang trabaho, kanyang mga pangarap para magpakananay at magpakatatay doon sa kanyang nag-iisang anak na si Erica. Mga kabisyo, alam nyo, isa sa mga pinakamahirap na maging tungkulin ay magpakananay ka bilang isang tatay. Bilang nga magpakatatay, kabisyo, minsan pumapalpak pa po tayo. How much more yung ginawa ni Emmanuel na nagpakatatay na siya, nagpakananay pa. Hindi lahat ng lalaki, mga kabisyo, ay kayang iwanan ng karir sa opisina para maging full-time father at mother ng kanyang nag-iisang anak. Emmanuel, nais ko lang pong sabihin sa iyo na saludo po kaming lahat ng mga kabisyo na napakinig, napakinggan ang iyong kwento. Emmanuel, alam mo, bilib ako sa pagiging matatag mo. At alam ko na maraming kabisyo ngayon na katulad ni Emmanuel. Na bukod sa pagiging tatay, pinili rin nila na magpakananay. Pinili nilang punan ang mga pagkukulang at buuin ang mga nagkukulang na piraso sa puso ng bata na si Erica. Mga kabisyo, pinapakita lang po dito sa istorya ng ating letter sender ngayon na si Emmanuel. Na kapag ikaw ay nagmamahal ng tunay, ano man ang pagsubok na iyong harapin, ano man na sakuna ang dumating sa buhay mo, kapag nagmamahal ka ng tunay, hindi mo susukuhan. Wala akong narinig sa kwento ni Emmanuel na nagreklamo siya
na gusto niya nang sumuko. Lagi niyang sinasabi na gusto niya nang magpahinga lang. Pero tuloy ulit. Lagi niyang sinasabi doon na ang nagiging inspirasyon niya para bumangon araw-araw yung anak niya. At alam ko, kabisyo, ganun ka rin. Na kahit mag-isa ka na ngayon, single parent ka na, patuloy mo pa rin nilalaban yung pagiging magulang mo. Dahil nagmamahal ka ng tunay sa mga anak mo. Mahirap, oo. Nakakapagod, oo. Pero hindi para sumuko. Muli mga kabisyo, kung may mga kwento po kayo na gustong ibahagi sa amin araw-araw, maaari po kayong magpadala sa aming Gmail account na rakitera@gmail.com. Malay mo, may isang gabi o may isang araw, kwento nyo na po ang aming binabasa dito. Kaya mga kabisyo, muli po ako magbabalik para sa ating programang Top Secret at maaari na po kayong tumawag sa aming Viber line na 0916-529-5595. Ako po pala ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Metro's #1 Love Radio. Basic. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo. Si Arnel, kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan sa basilan.
ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Hindi ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po siya, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabihin mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Hinihintay lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo na, mahal ko siya. Dali lang. Dali. Delikado. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Ma. Sabi
sabihin mo lang, mahal ko si Tanya. Sabihin mo. Sige na. Kahit nakita ni Mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo kumayway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si Mama. Ano pangalan mo, kuya? Bonjing ko. Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon lang ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si Mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako kaya nabubuhay ako eh. Mahal po yung anak niyo, pakakasalan ko po. Pakakasalan ko po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. May paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic. Hello there. Hi, guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kami Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Sa container na eh! Ilalagay sa... Nilalagay mo daw. sa container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice. Dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pang... Sige pa. Bumuhos mo lang. Sasagat ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na. Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na... Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? May Okay na yan! nalagay na. Okay. And then... Ay! Babali. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Okay, and then you... Hay! Lahat na ba? Lahat! Hay! Guys, alam mo, lahatin mo na. Why? Wag daw pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana, push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More. Ayan. Sige. More. Sige. Sige, Ganyan. Todo mo na yun. Sige. Okay na yan. Alam mo, okay na yan. Okay. Alam mo, More, hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May spoon na naiwan sa loob.
Tapos, next. Diyan ka nga! Next is... Okay. Harap pa. Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay Muri. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa? Patapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita kung saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat sila. Pour it in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! o yung ano, do not Ay, durugin mo like crap. Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Friends, Bago mo ilagay ano dapat. yung sabihin nun? What? So, Tanya, dyan ka lang. Marahimik. Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos ka. na si mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay, pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na tayo sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom na nga Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig ko. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Yawn! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Tanya dyan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na nilagay? ako. Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, To bakit your lahat nandito na sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ah. Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! In the rain.
Pasok mo. Pasok mo. Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw, kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yung ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Ha! Again, Jay, si songs by the way. Fairness, masarap, kinaman. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan mo muna. Ay! Pinahalo, yung iba. Finish product. May kasamang silikat packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito,
ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumagot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumagot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Galing naman yan. Ano message? Okay. That was so bad. It's okay. Where are you from? I'm from Taguig. Yes, po. No. Around sa Taguig. Okay. First time mo bang mag-share ng kwento mo? Yeah. Actually, kasi, I don't know, bakit, ewan ko lang, I don't know, bakit naku-curious ako to share someone with. Thank you dahil sa tiwala mo dito sa program namin. Dito ka magbabahagi ngayon ng kwento. So, story mo ba ngayon na kukwento o yung top secret mo? Wala ka pa bang
sasabihin nito ibang tao? Actually, this, my story, it's all about, for a moment ka po. Get mo to. And then, baba ka lang. Ayan. Ito yung chocolate na pininasan ko. So, yeah, sorry for that. So, actually, I shared na then some of my friends before. But, since actually kasi my story is also related to my friends. So, yeah, it's, I don't know, pwede na ba ako mag-share? Later, ma'am. Sige, okay. Bigyan mo ako ng mga 3 minutes, ma'am, bago tayo. Sige. Sorry. Ano muna tayo? Kwento-kwentuhan muna tayo. Sige lang. Ang kaunang mo ng boses mo, it's so sweet. Parang nakaka-ano. Parang it's giving like a good vibes. And parang pag nakikinig ka to someone na parang feeling comfortable ka to share with. Siguro that's why the essence of being DJ. Siguro that's why. I appreciate it. Ma'am, ito po. Question ko lang, ma'am. Work na yun, ma'am. Tama ba po? Yes. At ma'am, pwede ko ba malaman yung industry, ma'am? Okay, wait. I'm a barista. Yeah. So this, kasi new lang ako this my work eh. So wala pang 1 year, magwa 1 year pa lang. Yeah, from analyst to barista. Yeah, data analyst. Nag-jump ako. Road. Barista ng kape. Barista ng alak. Yeah. Barista ng kape. Favorite ano mo? Coffee? Ano po? Actually, I'm asking you first. Unahan kita. Naunahan na kita. Okay. Favorite coffee mo? Ako so far kasi, ayun, pag sinabi ko kasi itong drink na to, mostly parang kilala na siya. Totoo ba? So, alam mo na kung anong company ko, yeah. Sige nga, ano? Sige, wait lang. Java Cheese. Hindi, BCCC. Alam mo siya. Hot coffee. Or hot or ice, sir? Ice. Depends sa mood. Okay, sige. I'm gonna teach you something. Sige. So, ma'am, stand by, ma'am. Start na po natin ito, okay? Totoo ba? Oh my gosh, I'm so scared. Wait. Inhale, exhale lang, ma'am. Sige, ma'am. Isang song pa tayo, ma'am. Bibigyan kita ng isang song pa, okay? Para maka-inhale, Sige, exhale sure. ka, ma'am. Bibigay ng pabor, ma'am. Sige. Bibigyan kita din ng pabor DJ Titan. Oh my gosh. Okay, sige. Sayang, ma'am. Wala si Sige, sige, I'm gonna call back siguro pag andyan na siya. And then, mas maganda yun. let's have fun. Let's have fun. Yeah. So, ano, ma'am? Game ka or Thursday? Ikaw, it depends on you. It depends on you. Kasi naman, Sige na, ma'am. Go na natin to. Nandito na tayo. pero mas mahaba pa yung kwentuhan. So, Di ba? Para mas mahaba. sige. Kasi until 12 lang kayo kasi ayun, nabasa ka sa sa website. Sa 1 a.m. Pwede sa hotel. Okay, umabot sige. tayo ng 5 a.m. Pwede naman. Sige, parang you gonna make one song pa first. Hala. One song na tayo. Start na tayo. Sige. Okay. Wait lang ah. Hinga lang muna ako. It's okay. Inhale. Sige.
Okay, well, parang Relax ka lang para lang tayo magkaibigan dito. Kasama mo kami. Kasama mo kami. kasama kita. Yes, kasama mo Okay, ako. Sige, wait. Okay naman na mute ako for a while. Is that okay? Yeah. Okay. Go. Start na tayo, mama. Start na tayo, ma'am. Standby. Sasalita mo na ako before ikaw. Okay? Tatawagin na natin. Thank you, ma'am. Sige. Contractor ng bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna natin sa buong kabuluhan is already 11:02 PM at kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban. DJ Titan Jan. Mga kabisyo, ito po ang ating programang Top Secrets. Ito po ang programa na nagpo-promote sa radyo ng We Listen and We Don't Judge Culture. Mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller. Kilalanin at alamin na po natin ngayong gabi na po kung ano po ang kanyang ibabahaging kwento. Hello ma'am, good evening. Hello ma'am. Good evening. Ma'am? Hello? Yeah. Yeah. Oh my gosh. Hello, ma'am. Hello? Am I audible? Yeah. Loud Okay. and clear? Yeah, hello. Okay, Good evening, hi. everyone. Good evening. Ma'am, gusto ko muna ulitin ang tanong ko, kamusta ka muna? I'm good. I'm so much, feel really better. I feel better. Thank you, ma'am.
Ma'am, Yeah. itago po natin sa pangalan ang katulad ninyo. Yes po. Itago natin sa pangalan yung katulad. Ano pong pangalan ninyo, ma'am? You can call me Anne. Anne. Okay, Anne. Yeah. Ilang taon na si Anne? I'm 25 years old. 25 years old. Where you from, ma'am? Yes. I'm from Taguig. Taguig. 25 years old. Yes po. Itago natin sa pangalang Anne. Ma'am, ano po ang inyong top secret? Okay na ba? Pwede na bang mag-share? Yes, ma'am. Pwede na po. Okay. So, ganito kasi yan. Meron akong friend, almost like 15 years na kaming friends. 15 to siguro 20 years. Parang ganun. Mm-hmm. And then, typical friends. May mga ups and downs, good memories, bad memories, ganun. And masaya naman kami, we're good. Actually, sometimes niya sabi nila, parang, ano daw siya, best friend. But for me kasi, hindi ko nasasabi na best of my friends. Since, you know, may mga Qualification. parang qualifications Standards ka. ako when it Okay. comes to best friends. Mm-hmm. So, since super tagal na namin maging magkakaibigan, though kasi magkakaibigan lang kami, so kaya parang yun lang, parang yung magkakaibigan talaga yung bata pa. And then, this year lang, actually last year, November or October, yeah, parang ganun. Meron kasi akong guy na parang crush. Like, circle of friends lang din ng sa lugar namin. May circle of friends lang din sila. So, parang magkakakalala lang din kami. And then, alam niya na nag-uusap kami ng guy. Alam niya nag-uusap kami, nagkakwentuhan kami, tapos alam niya na crush ko yun, ganyan-ganyan. Tapos, sinashare ko yung pinag-uusapan namin ng guy sa kanya. Since nga parang, siya yung lagi ko nakakasama kasi parang pagkatabi lang yung bahay namin, so parang ganun. And then, parang dumating na nga yung time na parang hindi ba super in love ako sa guy na yun. Kasi, yung guy kasi na yun, siya yung naging motivations ko. I mean, parang to skip sa ko dati. Problem ko. I lost my mom then, 2024. Tapos parang Siya yung yung guy nagko-comfort na yun sa'yo. yung nagko-comfort sa akin. Parang gumagaan yung loob ko sa kanya. That's why mas lumalim yung feelings ko dun sa guy. Okay. Tapos, ayun, yung nangyari yun, kinakwento ko sa friends ko. And then, suddenly, parang, kasi yung guy nagkaroon din ng sakit. So, parang hindi na siya masyado nakakalabas. Then, ayun nga. As after nun, nung medyo okay na siya, nakakalabas na siya. And then, nakatambay na siya, nakakalabas na siya. Tapos, yung friend ko, nagulat na lang din ako na parang nag-uusap nga sila kasi ang ginagawa niya, parang pina-push through niya ako dun sa guy na si ganito, ako, ganito, mabait yan, parang ganun yung ginagawa niya. Minamessage na yung guy. Though sa akin, walang meaning yun na minamessage na since friends naman din sila. Parang friends lang din kami. So parang ganun yung ginagawa niya. Tapos, hindi ko din namalayan na parang yung conversation nila, parang lumalim din ang lumalim. I don't know kung ano na yung naging usapan nila. Tapos parang lagi niya lang sinasabi sa akin, uy, sinasabi ko dun sa kanya na ganito, ganyan-ganyan. Kasi ako naman, kinikilig kasi parang, oh my gosh, it's supporting me na dun sa guy na yun. Tapos, ayun, after nun, nang nangyari na yun,
Pero hindi pa ako nanghihinala. I mean, hindi ako nanghihinala. Bakit parang sobrang close na din nila? Super like, literally na magka-close na din na every time. Magkatabi na sila nag-uusap, ganyan-ganyan. So ako kasi that time, hindi ko naman binibigyan ng malisyan kasi hindi naman ako malisyoso. So, hindi ko siya binibigyan kasi we're just friends nga naman eh. Tapos, tapos after nun, parang nag-joke lang ba ako sa kanya? Yung nag-joke ako na, ano ba sabi ko sa kanya? Ano sabi ko? Na, uy, kaya ka lumalabas kasi nandyan din yung pangalan ng guy. Sa pangalan na lang natin lang. Ready. Ready na lang yung pangalan Ready? sa kanya. Oo, like R-E-D-A-Y. Okay. So, sabi ko, lumalabas ka lang kasi nandyan si Ready. Tapos tumatawa siya. Sabi niya, ha? Lumalabas naman ako nang wala siya, sabi niya. Ito ako, wala naman yun. Ginoke ko lang siya that time. And then, biglang dumating yung guy. Hindi niya alam na sa terrace ako namin. Tapos sumilip ako sa labas. Tapos biglang nandun silang dalawa sa may labas. So, nagulat ako. Sabi ko, nandun silang dalawa. But usually kasi pumupunta yung guy kasi tumatambay siya doon. Kasi nga, friends na din yung kapatid ko, may mga friends ko, ganyan. So, magkakasama sila doon. Tapos, ayun na nga, nang inasar ko na siya, parang kinatuwa na ako. Nung nalaman ko na ilang months, kasi naglaylo ako sa kanya, hindi ko siya pinansin. Hindi mo pinansin Actually, itong kaibigan mo? Yeah, hindi ko siya pinansin. How about yung guy na nakakausap mo? Pinapansin mo pa rin? Nag-uusap pa rin kayo? Oo, nag-uusap pa din. Ay, hindi na din kami nag-uusap. Nag-stop ako mag-usap. Okay. Tapos, after nun, una, sinabi ko sa kanya, ibablock kita kasi kinakausap mo lang siya. Baka kasi, nagugustuhan mo na siya, ganyan. Na, baka na, ka na din sa kanya. Tapos sabi niya, hindi kasi, yung kaibigan din ng guy, nirereto naman siya dun sa kaibigan nun. So, nagkakaintindihan sila kasi nagreretohan sila both. So, parang ayun yung nagiging nangyari. Okay. Tapos, yung guy na nirereto sa kanya, nawala. Kasi, something happened. Hindi siya nakulong actually. Tapos, nakulong, nagkaroon pa rin sila ng conversation ng guy, ng friends ko. Tapos itong sa akin, si Reddy, nag-uusap pa din sila kasi nga nirereto niya yung guy pa rin. Though kahit na nasa kulungan na nakakapag-message pa din kasi mayroon daw something phone na nagagamit sa kulungan. I don't know kung paano. Pero nagagamit pa din daw. Kasi nag-uusap sila through parang through call, ganyan. Tapos, ayun na. Tapos, sinabi ko sa kanya na ibablock kita, ganyan. Pero joke lang yun that time. Tapos, ewan ko, sa sobrang baliw ko din, blinak ko nga siya. And then, may message na ako sa IG, ganyan. Na, bakit ko siya blinak? Tapos, nagkikita kami personally, hindi ko siya kinikibo. Tapos, nagulat na lang din ako. Sa friends namin, na nagsabi sa akin, sila na daw. Ng kaibigan mo? Yes. Tapos, hindi naman ako nasaktan kasi nilet go ko na yung guy eh. Kasi nga sabi ko, sabihin na natin, nasaktan ako nung una. Pero kasi, Scorpio ako eh. So, I can let you go as long as, I can easily let you go. Scorpio ka? Anong October, November? November. Mga 26, ganun. 26, 27. No, hindi. Mga nasa, pa ako? Hindi ako nasa 20. Wala. Oo. Okay. Tapos,
nung nalaman niya yun, nung nalaman niya na alam, ay hindi pa niya alam na alam ko na. Sinasabi niya sa mga friends ko na hindi pa sila. Pero, yung friends nung guy, sinasabi na sila na daw. Ang ginagawa niya that time, dinedenay niya sa aming mga friends niya, girls, na hindi pa sila nun. Okay. Pero yung friends ng boys, sila na daw. At that time, ayoko kasing confrontahin yung guy. Kasi, bakit ko naman ko confrontahin? Nag-move on ako sa kanya. Na kung gusto niya yung friends ko, okay, that's fine. Pero kasi ang cases dito, yung friends ko, hindi man lang siya nag-ask sa akin na, uy, yung crush mo before, ganito, ganyan. Ano ako, pinopormahan or something nade-develop ako. Tapos, nung parang kinoconfront ka siya, deny niya. Tapos, parang sinasabi niya sa lahat na hindi naman magkaibigan lang kami, ganyan-ganyan. Gumagawa lang daw kami ng issue. Tapos, ang sa akin lang, hindi mo naman kailangan i-deny. Marami na nakapagsabi sa akin. Doon nakikita ko siguro, naka-hide kasi ako sa mga stories niya or mga stories niya sa IG. Nakita ko magkasama sila nagdi-date. Parang couple date, parang triple dates. Ganon. Parang couple kasi may motor din yung lalaki. So, anong iisipin ko doon, diba? Parang, we're just friends din ba? Sa dami ng girlfriends nung guy. Bakit ikaw pa? Though magka-friends kayo, pero this year lang kayo nagkaroon ng parang typically na lumalim yung friends, diba? Ano iisipin ko, diba? Okay, tapos, may question muna ako. Ilang taon na pala tong guy? Yeah. 24 then. 24? Tapos yung friend mo? 25. Ganun. Yung friends ko is like a 23. Turning 24 na din siya. Ganyan. Ahead lang ako sa kanya ng parang 2 years. Okay. Actually, 1 year. 24 na pala siya. Okay, continue. And? Tapos, ayun na, nung nalaman niya na kasi, syempre, may common friend pa rin kami, nag-gather pa din kami sa labas. I mean, pag may occasion, yung kaibigan namin, nagsasama-sama pa rin kami. Then, kino-confront ka siya ng other friends namin na, ano pang meron sa inyo? Ganyan-ganyan. Ba't hindi mo aminin? Kasi nga, hindi ko na siya talaga pinansin. Hindi ko na siya pinansin ever since. Naka-block na siya sa akin sa IG, binanda ko siya sa Instagram, sa Facebook, sa Messenger, anything. Tapos, until now, hindi ko siya hindi ko siya pinapansin. Though, ayun lang, pero, ayun. Tapos, parang, ang lumalabas kasi sa akin sa ibang friends ko na, parang, ang sama ko daw. Bakit kailangan pang i-block since we're just friends naman kami ng almost a year, almost decades na ganun. Pero parang sa simpleng bagay na yun, dun may end yung friendship namin. Sabi ko nga, sinasabi ko kasi sa kanya, hindi kasi ikaw yung nakaramdam ng sakit. Tama. Daw madaling magsalita. Yeah. Daw madaling magsalita, hindi mo alam kung ano yung sakit, but move on na ako. I can let you go kasi hindi ka na din healthy sa akin. Though marami pang nangyari sa atin na masaya, I'm very thankful that since you're part of my memories. Pero yung pagkakaibigan natin, it's hanggang doon na lang. Yun lang. Nagkwento kasi ako here kasi I just wanna express lang na just giving all listeners na all over the world that mga kaibigan natin, pahalagahan natin, but siguro limitless. Yung sabi nga natin na kung hanggang doon lang pagkakaibigan, hanggang doon lang. Don't pursue it. Okay. Kasi,
hindi naman natatapos ang mundo natin sa isang tao. Iba't iba pa tayong may experience and ma-encounter pa. So, yun. Pwede ako magtanong? Sige, okay. Actually, hindi ko kasi alam kung paano ko siya uumpisan kasi I'm so nervous kung paano ko i-construct yung words. I'm just curious kasi kanina. That's why I'm gonna call. Don't worry. Ito yung programa na hindi ka husgahan pagko si kay pakikinggan. Yeah. At, Sorry, bang gulo ba ng kwento ko? No. Alam mo, lilinawin ko muna. Alam nyo, mga kabisyo, naiintindihan kitaan dahil nandun ka sa nararamdaman mo na ang hirap ipaliwanag dahil ramdam mo na pinagtaksi lang ka ng sarili mong kaibigan eh. Yung betrayal na pakiramdam, masakit yan eh. Yeah, actually, yun yung word na sinasabi sa akin, binetray ko siya, binetray niya daw ako. Yeah. And valid yung nararamdaman mo ngayon. Alam mo, nagtatanong yung mga kabisyo natin dito, sino ba daw yung kaibigan mo? Yung babae po mga kabisyo, yung kaibigan ni Anne. And may nakakausap siya. Tama ba? Itatag ko to na ka-MU mo na yung guy. Hindi ko siya actually parang hindi ko kinukonsider. Wala pang kasi malalim masyado. Parang lagi na kamustahan lang. Actually, situationship. Parang situationship. Pero, umamin kasi ako sa kanya. Nagsabi ako sa kanya. Sinabi ko talaga sa kanya na I'm very grateful, I'm very thank you na nandyan ka, nakakausap ko, na nung super depressed or just depressed ako that time since I needed someone to comfort me. Parang ikaw yung nandyan para sa akin na at parang nababali mo yung lungkot na nararamdaman ko nung nawala yung mom ko. Kasi close din siya sa amin eh. Actually, hindi siya best friend ng kapatid ko. Pero parang na-visit din kasi sila sa bahay. So parang medyo kalala siya ng mom ko. So, yun. And kung sakaling nagpasintabi sa'yo itong friend mo, kay Reddy, sinabi niya sa'yo na, Ann, nag-uusap pa ba kayo ni Reddy? Kasi mukhang nagmamabutihang loob na kami, nakakapag-usap kami. Akala ko kasi mahuhulog ako dun sa kaibigan niya. Nahulog pala ako sa kanya. Paano kung sinabihan kanya ng ganun? Matatanggap mo ba, Ann? Actually, yes. Kasi after nun kasi, alam ko nang wala din kasi akong chance dun sa guy. Pero tinago niya pa rin kasi yung situation. Pero sa akin, kung magiging sila, I'm very happy. I'm very okay with that. Pero kasi, yung feeling na kaibigan kita, alam ko din yung kwento mo, alam ko yung mga experience mo before sa guy. Tapos, hindi mo sasabihin sa akin na alam kong kilala ko din yung guy. Parang, betray na ganun nga, binitray mo lang din ako na parang, binaypas mo yung nararamdaman ko. Though, wala na akong feelings on sa guy kasi I'm moving forward. Nasa ayun. Sa akin naman, Ann, ako okay lang ba mag-share ako ng aking opinion? At, yeah, sure. Alam mo sa akin, bilang isang lalaki naman, kung ako yung nandoon, dapat alam ko rin kung paano ko gagalaw eh. Like, kung kausap na kitaan at nagkakamabutihang loob tayo, hindi man natin tawagin na MU tayo, sabi mo nga, situationship lang. Tingin ko, dapat respeto ko sa iyo yun, Ann. Kung talagang may care ako sa iyo, may respect ako sa iyo, bilang nag-uusap tayo, hindi ko kakausapin yung kaibigan mo para mas lumalim yung meron doon sa pag-uusap namin. Tingin ko dapat yung lalaki din nag-adjust eh. Bukod dun sa kaibigan mo, dapat yung lalaki din nag-adjust. Sige, ayun nga. Ayun siguro din. Dapat may mali din eh. May mali din yung guy. Ay, siguro. Ayun nga yung mali din na nangyari. Though kasi that time, siguro hindi ko kasi inisip yung side din ng guy na bakit mo nga din naman kinakausap, ganyan. Pero ayun, it happens. Pero
ganun na eh. Parang, alam mo yung nawala na ako ng gana sa kanya. Hindi ko alam kung bakit. Parang, bigla ko na lang siyang nilet go yung friends ko. Parang, ayun, sinabi nila sayang daw ako ng kaibigan. So, ako hindi ko nasayangan eh. I'm very happy na na-experience ko yung all the good memories with sa kanya. Pero, hanggang doon na lang eh. Kaya nilet go ko na siya. So at least nasasala mo ngayon kung sino yung mga totoong tao para sa'yo. Yeah. Sino yung totoong concern sa'yo, may respeto sa'yo. And matanong ko lang, gusto kong malaman, ano bang itsura nito ni Guy? May kamukha ba tong artista? May pogi ba to? Matangkad ba to? Player ba to? Kwentuhan mo naman kami. Pwede mo kaming bigyan ng image sa utak namin kasi yung mga nagmamaneho ngayon nakatutok sa atin. Bigyan mo naman kami ng image. Matangkad ba to? Mahaba buhok? Maputi? Chinito? Sige nga. Actually, simple lang kasi din siya. Cute lang siya na guy. Pero parang ano kasi siya eh. Medyo maporma kasi siya. So, medyo yung dating niya, yung ganon. Pero hindi siya super pogi na yung typical na crush ng bayat. Ganon. Ano lang. Yung sakto lang. Yung pag sinabi mo, okay. Ano na to? Parang paano ba explain yung ano? Yung sino kamukha niyang artista? Saktong mukha. Hindi mo siya siguro, paano ba kamukha artist? Hindi ko kasi siya nakakita as kamukha na artist. Wala akong artista eh. Sige, sabihan mo na lang kami ng image niya. Basta hindi siya ganun ka-pogi. Chinito, matangkad. Hindi siya ganun ka Chinito ba? Siguro, kasing vibe ng itsura mo. Kasing ganito? Mabigote lang. Oo. Ganito pala itsura. May bigote lang. So, ibig sabihin chinito. Matangkad. Kasi 5'8 ako eh. 5'8 or 5'7 ako eh. 5'7, 5'8. Ganon. Siguro 5 lang siya. Medyo siguro 5'7 siya. Kasi mas matangkad siya sa akin siguro mga inches eh. 5'5 ako. So, yun. May humor yan. Siyempre, may humor ako eh. Ayan. Bibigyan ko na sila ng idea. Yeah, oo. Siguro mga ganun. May humor siya, actually. Okay. Cute lang pero hindi pogi. Hindi rin pangit. Yeah, true. Ganun. But, ano ba? Actually, kaya siguro ganun din yung ko. Wait. Ano? Kasi, did you know my gender identity? Sorry? My gender identity kasi I'm a trans. Yeah. Wow, okay. Wala namang mali dun. So, kahit ano pa yung gender. Yeah, wala nga siyang, wala siyang mali. Pero kasi yung ganun yung naging setup namin ng friends ko. That's why, mas parang naano ako dun sa nangyari. Na wala naman akong, I know na wala akong chance dun sa guy. But, dapat just give me the, naman lang, hint na, okay, na na kami nito. Kasi kaya ko mag-move on eh. Yeah. Kaya kong kasi I'm always supporting you. Nung simula nag-start ko magkaroon ng boyfriend, nangyari sa inyo, what happened to your breakup, anything happened to your life, I knew. But, this time, diba, parang, bakit? Dito sa lalaking to. That's so shit. Sorry. Kinat mo yung tie, diba? Binurn mo yung bridge dahil lang dito sa guy na to. True. Ayun, nangyari. Pero alam mo, Ayn, tingin ko, hindi mo to deserve yung guy na to. Kasi, dun pa lang sa ginawa niya na parang tinuhog niya kayo ng kaibigan mo. At dumiskarte rin siya dun sa kaibigan mo. The fact na dapat alam niya na masasaktan ka kasi magkausap kayo. Dapat hindi niya ginawa yun. Hindi mo deserve yung ganong guy. And tingin ko, nilayo ka ni Lord doon sa guy na yun. And may right person na mas magbibigay ng deserve mong pagmamahal at deserve mong treatment sa'yo. Diba? Ano man ang gender mo, syempre. Deserve mo ng true love. Yeah, that's... Yeah.
Pero, ayun nga lang na, pero yung sign sa akin ni Lord na, ayun na, maging masaya na tayo for someone. Mhm. Sige, maging masaya na tayo for both sa kanila. Yes. Kaya, ayun lang, I'm just gonna call lang naman din kasi para to share with somebody else na it's okay na lokohin tayo. Kasi hindi tayo makaka-move on, but we need to move forward. Kasi wala naman talagang move on eh. We need to move forward lang. Nangyari, it happens for us. We need to move forward. Hindi tayo makakaalis sa situation kapag hindi tayo nag-move forward. Ibig sabihin, yung mga sugat hindi naman talaga nawawala. Nasasanay lang tayo at kinakaya lang natin. Totoo. Right? Yeah. Yeah. That's why I'm so happy that I'm really sharing this to somebody. Sa inyo, like, kasi actually, nang happen lang to sa amin ng mga friends ko. Actually, nakwento ko na alala yung situation. But yung feeling kasi na sinasabi din nila na bakit ganun yung nangyari. Yung parang, hindi ko tinasabi nagiging invalid din yung, parang in-invalid din yung feelings ko that time. Sinasabi kasi nila, hindi ka naman talaga pipiliin kasi ganito ka, ganyan ka, ganito, ganyan. No, mali yun. Mali yun. Sinasabi ng friends ko, ayun nga eh. Sinabi ng friends ko yun, sa akin ng circle of friends ko yun na, okay lang yan, hayaan mo na, hindi ka naman talaga pipiliin kasi ganito ka. Talo ka kasi girl talaga yan. But sinasabi ko sa kanila, hindi ko din naman hinangad na mapunta ko din sa kanya. I'm happy na nakausap ko siya that time. And I'm really grateful kasi hinelp niya ako na maka-move on. I mean, na ma-lessen yung nararamdaman kong kalungkutan at that time. Kasi super stress ako, hindi ko alam. Suicidal na ako that time. Tapos andyan siya, nagme-message sa akin na it's okay na ganito kasi it's part of life na may mawawala sa buhay natin, but ganun yung mga message niya. So, parang siya yung naging ko nun that time eh. Pero hindi na doon na inisip ko pa na pupunta kami sa mas malalim pa na relasyon. Kasi they know yung alam niya na nagkagusto na ako sa kanya. Kasi sinabi ko sa kanya na I feel na feeling ko na in love na ako sa iyo. Ganun. Sinabi ko sa kanya. And then, sinabi niya lang sa akin, hindi niya alam, i-react niya, ganyan. And I'm so happy na natutulungan niya ako in a simple way. Pero, ayun nga, dumating niya na ganun. Mapagbigay ako and then go. Pero, kailangan pang itago sa akin. Ano pa? Diba? Para sa ano pa, bakit mo pa itinago sa akin? Wala naman tayo sa akin. Kung ganyan yung tingin mo sa akin, nahuhusgahan kita, hindi mo ako tunay na kaibigan. Mhm. True. Tama yun. And alam mo, isang mahigpit na yakap mo niya. Isang mahigpit na yakap sa'yo dahil ako nalulungkot ako kapag yung mga katulad ninyo na part ng LGBTQA+, transgender, or ano man ang gender ng isang tao. Kapag nasasaktan sila at hindi sila tinatrato ng tama, nalulungkot ako dahil hindi nyo deserve na kalahati lang yung pagmamahal na dapat ibigay. Or hindi nyo deserve na hindi kayo tratuhin ng tama. 'Di ba? Kasi deserve nyo yung 100%. Kung may 101% na pagmamahal. Tingin ko lang talaga ay hindi lang siya yung tamang tao para sa'yo. Yeah. Hindi lang siya. But, ayun nga sasabi ko, na dumating lang siya sa buhay natin. Para matuto Pero, tayo. para matuto tayo sa mga bagay. Pero I'm so happy. Kasi, I don't know, I'm so happy this time na
ayun, na-experience ko yun. I know na who is really my friends are. And then, yun, masaya lang ako na shinare ko yun sa lahat. Kasi, alam mo yung, may gusto kang i-share, pero parang May ang nag-hold hirap back mag-share siya, no? to Yeah. someone. Kasi parang feeling mo, husgan ka lang, parang hindi nagiging invalid yung feelings mo. Kasi nga, mga kasi, may kasi, ganito. Diba? Parang, ang hirap to share to someone na may ganong mindset. But I'm really grateful na nandito yung radio or ganito na na hindi kami husgahan or hindi kami they're willing to listen now with any judgment. Yeah, so I'm really thankful for you right then. Thank you. And syempre, in behalf of DJ Rocky Tera, siya naman talaga rin ang punot dulo nito ng programa nito. Ako lang ay pandagdag lang din sa panlasa ng ating mga nakikinig ngayon dito sa 90.7. And thank you, Ann. Ako yung na-timing mong kausap. Actually, tomorrow si Rocky talaga makakausap mo kung sakali kang tumawag. Yeah. Pero siguro, everything happens for a reason. And tingin Yeah, ko, that's it. Actually, that's why gusto ko din yung point of view ng opinion ng lalaki that to happen. I'm really grateful and thank you na ikaw nga yung nakausap ko at this moment. Out of nowhere. Gusto ko lang tumawag at this time. Actually, may pasok ako mamaya and then out of nowhere, gusto ko lang tumawag. And then I don't know na ikaw yung DJ right now. Kasi I searched on someone na how to call to DJ Rocky. Kasi napakinggan ko siya kahapon. And then, ayun. thank you. Ayun na ikaw. Thank you. And nahanap mo yung safe space mo ngayon. Yeah. Ayun lang. Thank you so much. Ayun, wala naman ako masyadong but I'm just giving all of the listeners na yun, ganun nga. Just be happy. Don't magsaman tayo na magtinim na sama ng loob to someone. Kasi actually, Rocky, wala na akong galit sa kanya. But I just let them na parang hindi na lang siya pansinin. Kasi parang just to get a peace of mind. Though, magkakalala na lang tayo, pero don't wanna treat you the same way that I'm treated you before. Tama. Alam mo, Ann, ang laki ng puso mo, no? Grabe ka pa rin magbigay ng respect sa kabila ng ginawa sa'yo. And natutuwa ko na nakakarinig kami ngayon ng mga ganyang kalawak na tao. And yun, ipagpipray kita mamaya dahil ako pupunta ako after ng program ko, pupunta ako ng church Pupunta ako ng simbahan. Anong church? Baklaran. Baklaran ako. Okay, I thought the Christian church. I'm so sorry. Yeah. Okay. Pero dati rin ako Christian Anyway, joke. Labas na natin to. Anyway, yun. Maraming salamat and God bless. God bless and I hope makita mo at makilala mo yung tamang tao sa buhay mo. Yeah, actually, I'm just looking, hindi ko pa siya hinahanap ngayon. I'm being happy to be single. Tama. Because, ang buhay natin, di ba? Minsan lang to. Hindi natin alam kung kailan tayo kukuha. But I'm really happy na single ako. I'm just not looking for someone to, enter my life. But, yes, really thank you so much for listening to me and all the listeners. Yes. Thank you so much. Thank you so much, Ann, and God bless. I hope God na bless makadalaw you. ka Thank dito you sa so much. namin, sa station namin at ikukwento kita bukas or sa Thursday kay Rocky. Okay? Yeah, thank you. Bye-bye. And I hope makapag-share pa ako ulit someday. Yeah. Ng mga kwento. Mag-share And ka. I hope si Miss Rocky and both of you na nandyan. Thank Just you. giving me an advice. Yeah. Thank you so much. Thank you so much and God bless. Bye-bye. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang storya ng ating top secret caller na meron po siyang kaibigan na pinagtaksilan siya na meron na siyang taong kinakausap
na tinag nga natin as a situationship na daw sila. Pero nakakalungkot lang mga kabisyo, parang walang pasintabi yung kaibigan niya na umiilalim na pala ng pakikipag-usap dito kay Guy. Kunwari, nagre-retuhan sa ibang tao pero sila naman pala parehas na nagkakagustuhan. Kung tatanungin natin mga kabisyo sino ang tama, sino ang mali, tingin ko yung kaibigan niya, pati yung Guy, parehas may mali. Dapat nagbigay lang man lang sila ng respeto doon kay Ann sa gusto nilang mangyari sa isa't isa. At nakakatuwa lang din nakita natin yung puso ni Ann. Si Ann na napakamaintindihin. And kailangan niya lang talaga ngayong gabi na to nang may makikinig sa kanya. Alam niya ang tamang gagawin niya. Alam niya yung mga desisyon niya sa buhay. Kaya shout out po sa lahat ng mga single ngayong gabi na to. Sa mga taong hindi pa nahahanap yung the one and only nila. Mga kabisyo, may tamang panahon. Huwag mong madaliin. Sabi nga, di ba? Mahalin mo muna ng buong buo yung sarili mo. Buuin mo muna yung sarili mo bago ka magmahal ng iba. Para kahit mawala, yung taong mamahalin mo ngayon, at least, alam mong buo ka pa rin. Dahil bago ka pumasok ng relasyon, binuo mo na yung sarili mo. Kabisyo, tama din yung mga sinabi ni Ann kanina na may taong darating sa'yo. Hindi para makasama mo hanggang dulo, kundi para may ituro sa iyong aral. Mga kabisyo, ganun talaga ang buhay. May mga taong darating sa atin na magugustuhin natin, mamahalin natin. Pero hindi pala kayo para sa hanggang dulo. Para pala kayo sa ibang tao. Kaya lang kayo pinagtagpo para may matutunan sa isa't isa. Pero meron din kabilang banda mga kabisyo na merong mga taong pinagtagpo sa tamang panahon. Pero choice talaga nila na hindi pahalagahan yung tamang panahon na meron sila. Hindi porket nasa tamang panahon ka na, ay masasabi mong tama na ang lahat na pwedeng mangyari. Choice natin kung mag-i-stay tayo. Choice natin kung hindi tayo bibitaw sa taong minamahal natin. Yun lang po muli mga kabisyo, maraming salamat. Kayo po ay nakatutok sa number 1 radio station sa Metro at Mega Manila. Kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Muli, ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Handog ko pong awitin sa inyo is a beautiful song by Dionella Marilag. Ann, kung nakatutok ka ngayon, para sa itong awitin na to ni Dionella na Marilag. Metro's #1 Love Radio. Basic!